Hello, hello guys. Ayan, good afternoon. Ayan, good noon na po. At tayo po ay magmumukbang. Mukbang ba talaga to? Mukbang tayo ng Samyang. So, isang pack lang siya. Isang pakete lang. So, let's eat at ito. Chicken curry. So, kain na tayo. Let's eat guys. And then mamaya, kakain din tayo ng beer. So, hindi ko pa nabalatan. So, babalatan natin mamaya. Habang tayo ay kumakain. Hindi na siya mainit. So, ano lang to, yung samyang lang na regular. Hindi siya times 2. So, walang tubig to. Walang tubig. Walang Yakult. Walang gatas. Walang ice cream. Walang chocolate or kahit ano. Let's eat. Masarap. Anghang. Walang tubigan. Walang gatasan. Walang Yakult. Walang ice cream. Sarap. Anghang. Naantok ako. Init. Grabe. Mainit. Kanang alimuot ba? Kasi wala akong electric fan. Pag nag-electric fan ako, maingay. Grabe. Kakayanin natin to. Kung ano lang. Anghang. Paborito ko ang samyang. Kasi sarap siya. Maanghang nga lang. Dati-rating di ako kumakain ng maanghang. Nung nakaamo ako ng India, nung una kong amo dito sa Hong Kong. Yun, doon ako natutong kumain ng maanghang. Masarap magluto yung amo kong Indian dati, yung babae. Grabe. Anghang. Mapasok sa ilong ko yung anghang. Pero walang tubigan to, walang gatasan, walang ice cream, walang chocolate o Yakult. Sarap. Grabe ang anghang. Anghang guys. Try natin hindi magtubig. Try natin hindi mag ice cream. Niluluha ko.
Ah, super. Chicken curry. Yan. Ang anghang niya. Shoutout po na team panot, team kanating. Ayan. Mamaking papakin nating serious at sa mga admins, Let's Gay, Content TV, Square of Ron, Arch TV, Mamakin papakin Lovely Salgado. Ayan. At Alan Kin, papakin. Ang At shoutout sa BlessedNatics. Ayan. Anak, Coach F. Bunso, KTPM anak. Ayan. May TV. Siya Pinoy Nippon, Maricoy. Jazroy Malaysia, Madam. Stefanos, Mami Nova. Rachel Ake. Ang bago naming member, si Fritzy Vlogs. Shailene Cruz. May TV. Sorry. Filipina. In Idaho, USA. Jericho Geronimo Balong. Ayan. Grabe ang anghang. Ano pa? Real Spicy. Tolits. Sheila's Vlog. Ayan, hello Neng. Shoutout sa'yo. Grabe. Sino pa? Mamakin nating serious. Papakin. At Sis Jamie Teams Vlog. And ano pa? UUH siblings. Yan ang pamangkin ko. Grabe ang Ayan. Sino pa? Ayan, Bascarto Bron. Helper Che. Ayan, shout out. Luis Gomez. For sure 18. Josh and Joe Gaming. Yan, lagi yan sa aking live stream. Yan, shout out po sa inyo lahat. BlessedNatics. At laging nasa Daans TV, Javon Vlog. Grabe Madam Jaren Channel, Madam Grateful Guru. Ayan, ang aking mga member. Ang lalaki ng mga member ko na lalaki ng channel. Ay, grabe. Try natin walang tubigan at walang ice cream, walang gatas, Yakult, or ano man yan. So, super anghang guys. Dito siya, naluluha yung mata ko. Pasok sa ilong yung ano ko eh. Sinisipan. Ayan. So, excuse me po. Ayan. Sino pa? Hindi ko naman. Kati PM na. Ayan si Kati PM din. Kati PM. Grabe ang anghang. Super duper. Team Pano, Ching Life Vlog. Ay, si Madam Ching Life Vlog. Ayan, member din yan sa BlessedNatics. Ayan. Grabe. Nuluha ako. Super anghang po. Tingisipon po ako. Ayan. Salamat po sa lahat. Sa lagi pong nandyan sa aking live stream na nakipagkulitan at pagtawanan, kantahan kami ni Jericho Balong, Jericho Geronimo,
anak Coach F, Stefan Nox, Busquerito Bron, Kati PM, wala. And namatay yung ano ko, laptop bigla. Hindi ko alam kung bakit. So, yan, si Madam Jaren pumasok. Sino pa? Sino pa ba? Madami daw oh. Ayan, kagabi si Boss Lee Sancho. Ayan, salamat Boss Lee Sancho sa pagpakulay. Kagabi. And, sino pa ba? Help purchase. Ayun, si help purchase. Ayan. Unahan nyo na po sa help purchase. Napaka-supportive po niyan. Ngayon may ano na siya. Gumawa na siya ng channel niya. Sarili niyang channel. Si Aris Ma'am. Ayan, si Aris Ma'am pala. Aris Ma'am. Sa lahat po ng aking mga super chatters. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. More power po. More blessings to come. Hindi ako kumain ng agahan. So, ngayon kumain ako ng tanghalian. Anong oras na? 1:44. Sumakit yung tiyan ko. Oh my God. Maanghang kasi. Yan. Sino? Lagi ako nagpapasalamat kay anak, Coach F, Kati PM, anak, Bunso, Jericho Balong, Stefano Skirto Bron, Shailene Cruz, Aris Mom, Helper Chess, ayan, May TV, Joes and Joe Gaming, Dance TV, this is Jamie Teams, J-Bon Vlog, Mamakin Papakin Nating Serious, Funtime TV, sino pa ba? Madam Jaren, Madam Grateful, Sis Mia Sampagita, Rachel Ake, Pertsy Vlogs, ayan. Sino pa ba? Kalimutan ko na yung iba ha. Pero salamat po sa inyo. Hindi ko man kayo nabanggit. Ayan. Madam Joshua Rai Malaysia, ayan, salamat. Madam Harvey the Mighty, ayan, si Hungry Explorer, Madam Filipina in Idaho, US, ayan, lagi niya pong piniplay ang aking, nire-replay niyo po ang aking live stream. Salamat, Madam. This is Jane the Jungle. Sino pa? Grabe. Tumutulo si pin ko. Super amang. Ayan, so kakain tayo. Sumakit yung tiyan ko bigla. Dahil gutom, tapos kumain. Zoom. Food and Life TV, ayan. Madam Che, K-Popcorn TV, Boss Richard Kua, Crazy Dan, salamat boss, Danash Family, ayan. Chappy and Friends, Baby Shopper SG channel, ayan, member din pala sa akin yan. Sa BlessedNatics, salamat sis, Baby Shoppers SG channel. Sino pa ba? Yan, sa hindi ko po nabanggit. Sorry po. Pero maraming salamat po sa inyo. So, ubusin natin to. Yung carry. Kasi sayang. Sakit na talaga yung tiyan ko dahil siguro sa anghang, nabigla. Walang laman, tapos nabigla siya. Kasi kagabi, hindi na kami naghapunan nila ni Sis Jamie Teams, ni Doña Shailene Cruz, ni Ning Georgette. Bale, kumain kami, umuwi kami kasi is mga 5 o'clock na yata yun. So may natira kaming baon, kinain namin bago kami sumakay ulit ng MTR papunta uwi. So, nung gabi na, so wala, hindi nagkainan, hindi na naghapunan kagabi. So ito pa yung buhok ko. Hindi pa ako naligo guys, oh my God. Yan. So thank you so much. I hope you're enjoying watching on this video. And please don't forget to like, subscribe, and comment down below. Yan.
ring, wag niyo po kalimutan, i-ano niyo po yung ring daw, yung yung button, ring all po, ring all. Hindi alam kung ano sasabihin na. So ayan. Kain. Pero sakit ng tiyan ko, grabe. Ayan, don't talk if your mouth is full. Okay. Nais ko po i-shoutout ang Team Panot, family, team kanating, tulungan ka natin, and Team Dreamers, kay Madam Jaren, Team Premier, tapos kay Madam K-pop din may Team Premier siya, pero hindi pa ako active doon. Kasi hindi pa ako nag-upload doon, no? Hindi pa ako nag-ano. So, I'm trying to, English hanggang doon lang pala. Salamat po talaga sa lahat ng sumusuporta sa akin. Salamat sa lahat ng mga nakipagkulitan sa akin sa lives ko. Andiyan lagi. Salamat sa suporta. Si Jen, sa Square Root of Ron, ay Boss Ron. Yan si Mami Nova, si Jericho, Jeronimo, Balog, si anak ko. May anak na ako, 2. So, 3 ng anak ko. May anak ako, 1. Yung akin talaga anak. So, sa YT, may anak ako. May anak-anakan ako. Si Coach F at si Bonso, Kati PM. Tapos may ampun ako, 2. May ampun daw. Si Jericho Jeronimo at si Funtime TV. And yan. At ang aking Donya, Shailene Cruz, at si Inday Honey, Helper Chess, at si Georgette. Yan. Tapos si Mami Nova, lagi yan, lagi. Lagi ko kayong shoutout, Pasquato Pron, Just Jamie Teams Vlog, yan. J-Bon Vlog, Daans TV, oy, Mr. Extranjero, ay, Blair's TV, Neng. Ayan, si Blair's TV pala. Salamat. And si Mama Kin, papakin natin serious, ayan. Lagi yan nandyan. Nanonood sila. Nakikinig lang. Shoutout po sa gumawa nito. Yan, si Doña Shailene Cruz, hindi ko pa tinanggalan, no? So, ibig sabihin, hindi pa ako naliligo. Kahapon pa to eh. So, ayan. Dandahanin natin pag-ubos kasi sayang. May chocolate ako, pero hindi tayo kakain. So, tingnan nyo guys, pag halimbawa, kumain kayo, after nyo kumain ng samyang, huwag kayo uminom kaagad ng tubig or gatas or kung ano man. Dahil yung anghang niya, pag uminom kayo kaagad, yung bang, nandun pa rin yung anghang, lalo siyang aanghang. So, hayaan nyo muna siyang mawala pagkatapos nyo kumain. So, yan. Ngayon, wala na siya, unti-unti na siya nawala. Dito na lang ang may maanghang, yung natin dito na lang sa labas. So, yan. Kailangan, yun lang pala siguro ang sikreto ng samyang, Ay, ano to? Yun ang sikreto ng samyang, na, tawag ito, huwag ka uminom ng mga liquid habang kumakain ng samyang. Kasi, mas lalo siyang maanghang. So, yung times 2, nung isang araw, nung Sabado, nung Linggo, grabe talaga yon. Kahit hindi ka uminom or talagang super, as in, grabe ang anghang niya.
Hindi ko kaya na ewan. Kaya ko naman kumain. Yun nga lang nung yung pinakadulo, pinakaano na, sa pinakailalim na ano, yung samyang. Syempre nandun na yung sauce, lahat ng sauce niya, no. So hindi ko na talaga kinaya kasi talagang tumutulo yung sipon ko, yung luha ko, pinipigilan ko pati yung sipon ko. Tapos naubo ako na hindi ko maintindihan kasi yung anghang niya pumapasok sa ilong, parang kumukonekta dito sa tenga ko. Kaya hindi ko talaga kinaya. So hindi ko na inubos yung pinaka-last dahil grabe, super anghang yung times 2. How much kaya kung times 5, ano? Na times 1 nga lang, maanghang na eh. Ay, sa 1 nga lang, isa regular lang ang samyang, maanghang na eh. So, yun lang kaya ko, yung 1. Kaya kong hindi uminom ng tubig, gatas, may ng ice cream o chocolate or ano pa yan. Kaya ko. Pero yung times 2, di kaya. Super duper anghang. So, itong kere nito, binili nila to kagabi dun sa restaurant ni Amo. Hindi siya gaano maanghang. Kasi matanda na sila eh. Hindi sila pwede sa maanghang. So, meron siyang curry pero hindi siya nilagyan ng dinamihan. Hindi siya dinamihan. Mm. Shoutout pala, Team Swapang. Ayan. Salamat sa lahat. Team Swapang. Ayan si Boss Amit Traveler, Jasuar Malaysia, si MK Sir Vlog yan noon. Azuzeno Vlog, Zia May Vlog, Dayan Maritan. Nasaan na kaya sining Dayan Maritan? Tapos, Team Arat na. Ayan, Kevin Crew Makong. Ayan si Makong. Si Ogie F. Si Novi Adventures, JZ Mankind, and Jamila. Jamila. Ano pangalan? Jamila. Kalimutan ko. Tapos si Jamila, ayan. Troy Cinco, ayan. Boss Troy, kumusta ka na po? Sino pa ba? Ah? Grabe naman, taba ako na. Ang laki talaga ng nilaki ko ngayon. Yun. At shoutout din sa aking anak, sa aking unik kaiha na si Sofia. Hello na. Mag-aral ng maigi. Um, magpakabait ka dyan, ha? Lagi. Huwag mong seryosohin yung mga boyfriend, mga ganyan. Naku, Ayan. Shoutout kay Madam Harvey. Team Wagi, ayan. Zoe Kayana, yan, Team One Heart. Madam Lady Boss Tiger, Gigi Maranan, ayan. Ano pa? Boss Lee Sancho. Ayan, si Madam Jovis World. Ay, sa Recollection. Hello, sir. Boss The Birdman. Ayan, na-miss kita, boss. And si Inday May. Si May Abelia Paderna. Si Baby Dudes London. Si Papa Dudes London, Mama Dudes London. Ayan. Shout out sa aking mga ka-team sa GC, sa Watch to Watch. Sa Team 66, ayan. And sa Team Watch to Watch sa sa GC ko, Team Payaman. Ayan. Boss Richard Kua, sino pa ba? Ang pinsan, si Kinsel Kitchen Vlogs. Ayan. Konting na lang, isa na lang. So, isa na lang.
Hindi ko kakainin yung sauce niya. So, ito lang yung manok niya. So, isa na lang. Ayun ang pears. Ay, matubig. Sana matamis siya. Wala yung tissue ko dito na dun sa taas. Kailangan nakainin. Ano na siya? Ano na siya? Not good anymore. So, we need to eat this. Masasayang pag na ano. Shout out sa pamilya ko. Sa Cebu de la Serna family. Hello. Sa mama ko. Pinauyo siblings yan. Sa kapatid ko. Mga pamangkin ko. Ano siya? Hindi ko ito nadala kahapon. Naiwan. Salamat sa Jamie Teams vlog. At ikay sumama sa amin. Sa amin ni Doña Shailene. Ayan. Ni Hel Purchase at ni Georgette. So, nawala na tuluyan. Nawala na tuluyan ang anghang ng samyang. Sila yung turto. Nakaupo lang ako sa sahig. Lamig. Hmm? Hmm? Busog na ako. Kainin natin to last. Ito yung sobra. Ano yung gabi.
Taba ko na. So, ayan. Ayan. So, naubos na. Ubos na. Pero yung pears may naiwang konti. Mga 1/4 siguro yun. So, mamayang gabi na lang. Ayan. So, guys, salamat po talaga at ako inyong sinamahan sa aking pagmumukbang. Ayan. So, mukbang ano po yan? Samyang. No water, no ice cream, chocolates, Yakult, or milk. Kahit ano. Yan. So, habang kumakain, kailangan huwag uminom ng tubig pag kumakain ka ng samyang. Ano. Or after kumain, huwag din dahil mararamdaman mo yung super duper na anghang pala. So, kailangan antayin mo lang siya mawala. After mo kumain, pwede kang kumain ng ano, yung mga iba. Pero talaga, nawawala yung ano niya. Kahit hindi ka uminom. So, ang nagpaiba na lang yung dito na lang ano, konti. Konti na lang. So, ayan. Salamat po. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking channel, ring the bell po, at comment down below po kung ano po ang gusto niyo gagawin ko sa susunod na aking vlog. Oh my God. Sabi ka na. Yan po. And please, huwag niyo pong kalimutan dikitan ng aking mga BlessedNatics member. Nandyan po sa ating description. Ayan. Paalam po. Shoutout ulit sa BlessedNatics member. Team Panot, Team Kanating, Team Swapang, Team Arat na, Team Dreamers, Team Premier, ayan. Salamat. Paalam!